Minsan mo na bang maranasan yung magising ka na lang bigla at parang may gusto kang kainin? Pero mapapaisip ka kasi baka wala na yung kinikrave mong pagkain kasi alanganing oras na, pero hindi naman masamang subukan. Pagbukas ko nga ng pinto ay bigla ko agad napansin na hindi maganda ang panahon at may kalakasan ng ulan. Bagay na mas lalong nagpaigting ng kagustuhan ko na bumili ng gusto kong kainin ngayon. Pero ito na nga, may isa tayong problema. Nung pagtingin ko sa orasan ay 5:30 na pala ng hapon. At alam naman natin na pag gantong oras na ay kakaunti na lang ang mga pagkain sa palengke. Pero wala namang masama para subukan natin. Baka sakaling meron pa naman. Kaya dali-dali na ako nagayak para naman hindi ako abutin ng gabi sa daan. Sa pag-aayos ko ng motor ay bigla akong na-realize na isuot ko na pala yung helmet ko nang hindi ko pa naisusuot ang aking kapote. Kaya eto, walang no choice. Kailangan nating tanggalin. At sa mga panahon ngang to, habang nagsusuot ako ng aking kapote, iniisip ko rin na sana hindi ganun karami ang tao sa palengke. Dahil Sabado ngayon ng hapon at alam naman natin kapag gantong weekend, marami ang mga namamalengke kahit sabihin mo ng hapon na. Pero ang uulamin naman natin ngayon mga katodo, most of the time nakikita or inuulam sa umaga or tanghali. Kaya apart from sa dami ng tao na iniisip natin na meron sa palengke, baka wala na nga yung gusto nating ulamin ngayong gabi. Literal na craving kasi yung nangyari sa atin. At nung tinanong ko rin ng pamilya ay gusto rin nilang kainin kung ano yung naiisip ko. Kaya mas lalo itong nagpaigting ng kagustuhan kong makabili ng gantong ulam. Kaya naman at this point, excited na ako. Excited na may onting pag-aalala na sana pagdating natin ay may abutan pa. At habang binabaybay ko ang kahabaan ng Leve Mariano at ini-enjoy ang patak ng ulan na dumadampi sa mga kamay ko at paa, ay bigla akong napansin na tuluyan na ngang sumuko ang display ng ating motor. At kung inyo pong makita mga katodo, all blue display na lang ang meron sa ating dashboard. Bagay na nagdagdag sa ating pag-aalala. Kasi sa gantong kalagayan, hindi na natin malalaman ang estado ng ating gasolina. Another pagsubok na naman sa atin to at another gastusin na naman. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko na lang muna iisipin yan. Ang mas priority natin ngayon ay makarating ng safe doon sa ating paroroonan at mabili ang gusto nating ulam ngayong hapunan. Kaya naman doon na lang muna tayo mag-focus at wag na lang muna sa iba pang gastos. At habang papalapit na nga ako sa palengkeng pupuntahan, ay bigla ngang sumaya ang puso ko sa aking nasilayan. May isa tayong big bike na natabihan. Ang alam ko, Kawasaki Ninja 400 yan. Ang Kawasaki Ninja 400 ay ang pinakabunsong kapatid ng big bike natin na Kawasaki Ninja 1000 SX. At kahit na may big bike na tayo ngayon mga katodo, hindi ko talaga mapagkakailang fanboy pa rin ako ng mga big bike. Sa hindi ko may paliwanag na kadahilanan, napapawaw pa rin talaga ako pag nakakita ako ng big bike sa daan. Kahit patanungin nila ako, bakit na-amaze ka pa rin? Meron ka na rin naman yan. Iba pa rin talaga pag nakikita mo yung tikas sa tindig, yung pagkabruskong tignan. At syempre, iba pa rin talaga ang tunog, mapa inline 4 or inline 2 man yan. Sa mga panahong to ay unti-unti nang lumalayo si sir na may-ari ng Kawasaki Ninja 400. At unti-unti na rin bumabalik sa akin ang pag-aalala. Kasi naisip ko, paano kaya pag wala ng parkingan o baka sarado na? Di naman tayo pwedeng magparada sa daan kasi nakakaabala. At syempre, baka mahuli ka pa, di ba? Kaya naman nung papalapit na ako at nung biglang naaninag na may isang pick-up na biglang lumiko, nabuhayan ako ng loob. At least sa parking, hindi na tayo kabado. Kaya naman pagka-park ko ay dali-dali na akong naglakad. At nga pala, sa Pasig Palengke tayo napadpad. Habang ako ay tumatawid at naglalakad, bigla akong naisip, paano pala kung wala na yung ulam na gusto namin para sa hapunan? Wala pa akong alternatibo kung sakasakaling wala man. Pero sa pagliko ko sa unang pasilyo ay naaninag ko, meron pa pero kukonti na lang. Mas pinili ko na munang maghanap baka sakaling may iba pang nagtitinda at magpagpipilian pa. Kaya naman mas minabuti kong lakarin hanggang sa dulo ng pasilyo. Sabay tingin-tingin, baka may mga nagtitinda pa na sa dami ay hindi alanganin. Pero sa kasamaang palad, wala tayong nakita. Kaya naman agaran tayong bumalik sa pinakaunang nagtitinda. Kasi baka yung kakaunti niyang tindang natitira ay sa iba pa mapunta. Kano na lang sa tahong? 70 na kilo. 70 na. Wala Sige, na dalawa. 120. At ayan na nga, kumuha na tayo ng 2 kilong tahong mga katodo. Maswerte pa rin tayo at sa mga oras na ganito, may naabutan pa rin tayo. Bumili na nga rin pala tayo ng luya at dahon ng sili. Sabay supot na rin kasi medyo marami ang ating mga napamili. Sa mga oras na to ay talaga namang hindi na mapagsidlan ng saya natin. Kasi babagay itong hapunan natin sa ganitong maulang panahon. Kaya naman at this point, habang nagmamaneho ako pa uwi, naiisip ko na ang sinabawang tahong sa hapunan. Saktong-saktong pampainit ng mga kalamnan. Sa mga nagtataka, bakit kasi gabi ka bumibili? Wala na talaga halos yan. Pasensya na guys, panggabi kasi tayo kaya laging hapon ang gisingan. Kaya medyo mahirap hanapin ang mga pagkain. Nakalimitan, sa umaga lang natin nakikita o nabibili. At ayan nga pala ang big bike natin mga katodo. Medyo matagal-tagal nang nakatambak sa garahe to. But anyway, diretso na tayo ngayon sa kusina. At natutuwa ako dahil ang mga ricados na gagamitin natin ay nakahiwa na. Si Iris nga pala, siya ang magluluto niyan. Kasi sa mga gantong klaseng ulam, siya ang master niyan. At eto na nga mga katodo, makalipas ang ilang
mga minuto ay handa na nga ang ating tahong na sinabawan. Solid na solid para sa ngayong panahon ng tag-ulan. Tapos sasabayan mo pa ng sukang tira galing sa kinilaw. Ay nako, tapos talaga dito ang bahaw. Sa dami ng mga pag-aalalang dinaanan natin, sa ulan, sa parking, at sa posibilidad na wala tayong madatnan, sobrang sulit naman dahil ating sinubukan. Kaya mga katodo, parang buhay lang din yan. Maraming iba-ibang pagsubok tayong madadaanan. Posible pa ngang kapusin ka sa oras paminsan-minsan. Pero sana lagi nating tatandaan na walang mawawala pag sinubukan.